Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng Edtech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICT's Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng ALS Tech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on ebook or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the ETUlay free online tutorial and mobile ETUlay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Yes, hello, good afternoon po sa lahat ng ating mga learners, sa ating mga magulang at sa mga kapwa natin educators sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Isa pong happy Monday sa ating lahat at welcome sa DepEd Online Tutorial, ang ETUlay program. So pansamantala po makakasama niyo muna si Tutor Abhil na hahalili po para kay Tutor Cherry para po sa Science 4. Ayan na. So bago po tayo magsimula, huwag po natin kalimutan i-like at i-share ang ating mga DepEd Facebook pages, ang DepEd Philippines, DepEd TV, DepEd Tayo at ang DepEd Edtech Unit. At huwag rin pong kalimutan na mag-subscribe sa ating official YouTube channel, ang DepEd Philippines, Educational Technology Unit at DepEd TV Official. At pasuyo na rin po, palambing po, palike at pa-share po ng aking personal page, ang Simply Abhil, ang Samal National High School Annex Official, at ang DepEd TV 1 Bataan Production Team. Ayun. So bago po tayo mag-start, batiin lang po natin ang mga kasama nating viewers this afternoon mula po sa Tatalon, Quezon City, Justado P. Macapagal Elementary School, Grade 4 Innovative, sila Kyle Mirasol, Fiona Ariola from San Jose, Batangas, at ang kanyang teacher po, Sir Joel Arceo from SDO Lipa City, at si Principal Ma'am Aleli. Magandang hapon po at salamat po sa pagtulong sa pagpopromote ng ating DepEd Online Tutorial. Ganyan po, watching from Pampanga, si Cyrene May Rivera from Bonifacio Bacolor Elementary School, at ganoon din po from Alabelo 1 District,
sa Division of Sarangani, si Mary Joy Parantar. At babatiin po natin ulit mamaya yung mga iba pa nating kasamang viewers. Pero sa ngayon po, magsimula na tayo ng ating DepEd online tutorial. Okay, so sabi ko nga po, it's Happy Monday today and it's Science Day. So sa mga science thinkers dyan, ngayon po ay nasa week 2 na tayo para po sa ating quarter 4. At ang pag-uusapan natin ay tungkol sa uses of water from different sources. So muli po ako ang inyong tutor of Hill na pansamantalang hahalili lamang po kay Tutor Cherry. Ayun. Okay, so let us continue. So sabi ko nga, abangan natin ang ating Tutor Cherry dito po every Monday sa ating DepEd Online Tutorial sa Science 4 from 1:40 to 2:20 p.m. Ayan. And of course, wag po natin kalimutan na abangan din ang ating Health Terrific Time with Teacher Cherry sa DepEd TV po. At ako na rin po apalambing, pakiabangan po ang mga episodes ko sa DepEd TV for Business Mathematics and Fundamentals of Accountancy, Business and Management. Ayan po. Soon po yan, malapit na po magsilabas. Pero yung kila Teacher Cherry po, lumalabas na po, nag-i-air na po sa ating DepEd TV. Okay. So let us proceed. Ano ba ang ating objective for this afternoon? At the end of the lesson, mga grade 4 learners, we will be able to explain the use of water from different sources in the context of daily activities. So ipapaliwanag natin kung saan ba nagagaling ang mga tubig na ginagamit natin, no? So malalaman natin ngayon kung ano or saan ba nagmumula yung mga tubig na nakikita natin sa ating paligid. Ayan. So good afternoon then from Commonwealth Elementary School, kila Labri Mary Digo, magandang hapon. Anika Faith Amores from Dagat-Dagatan Elementary School of Navotas City, and kila Fiona Ariola, Jamir Lawrence, Maria, and Sian, magandang hapon. Okay, so let us continue. What will happen if there is no water? Ano kayang mangyayari kung walang tubig? Mga grade 4 learners, sulat nyo lang yung sagot sa ating comment section. Ano kaya mangyayari kung wala tayong tubig sa ating paligid? Yes, good afternoon then. Annie Fernandez, Luciana Joy Fernandez is watching from grade 4 from SCC Balitisor Elementary School, San Carlos City, Pangasinan. Hello, magandang hapon. And Vian Hermione Angeles from CLSU Elementary School, City of Muñoz, Nueva Ecija. Magandang hapon. And Teacher Laarni San Pedro po, pinapabati ni Hazel Mariel Ligaya. Ayan. Sabi ni Fiona Ariola, mamamatay po ang mga halaman. Sabi ni Kian, we will die. Sabi naman ni Sid, good afternoon, watching from Calibo Pilot Elementary School. And then, mamamatay po ang mga halaman. Sabi ni Annie Fernandez. Ganon din ang sagot nila Fiona, nila Justin. Sino pa may mga sagot? Ayan. Si Justin is from Tagaytay City naman. Sungay Elementary School. Ayun. Hello, Mark Edwards. Sir Mark, magandang hapon. Ayan. Okay, so sabi, mamamatay daw ang mga hayop, mga halaman. So basically, no, at yung mga tao, posible mamatay din. That is correct, no. Alam nyo ba na isa sa mga pinakamalaking parte ng ating katawan ay tubig. So, kung wala tayong tubig sa ating paligid, wala tayong tubig sa ating katawan, madedehydrate tayo. So, anong pakiramdam nun? Siyempre, possible na mamatay talaga tayo lahat. Hindi lang tayong tao, pati hayop, pati mga halaman. So makakaranas tayo ng tagtuyot. Sabi ni Mika, living things cannot survive. Mamatay po tayo kung walang tubig. That is correct. Ganun din mga sagot nila Isabella, nila Met Tarayo, Jamir Lawrence, Ramil Uy, and Ruth, Michelet, at Nilin Daisy. Okay. Let us continue. Now let us try to have the side challenge number 1. Let us name it. Look at the pictures below or sa mga susunod na pictures. Identify the different kinds of water shown in each picture. Kaya ba? Sabi ni Levi ni Sakino, mamatay mga halaman at mauuhaw ang tao. That's correct. Magdadry po yung lungs po. Yun. That's correct. Reynald, very good. So, i-identify lang natin yung mga bagay o yung mga makikita natin na pinagkukunan ng tubig kung ito ba ay fresh water, seawater, or groundwater. Okay, grade 4. Handa na ba kayo? Very good. Okay, let us start. Let us try to identify the kinds of water shown in this given picture. Number 1. Good afternoon, watching from San Nicolas Elementary School, si Janelle Perez. Magandang hapon. Is it fresh water, seawater, or groundwater? Let us check your answers. Grade 4 student of Bayanan Elementary School, Bacoor, Cavite, si Ruth Michelet. Good afternoon po. Ayun. So, ano po ba ang ating kasagutan? Sabi ni Fiona Ariola, seawater. Sabi ni Reynald Mariano, groundwater.
Sabi naman nila, Sian, seawater. Levinis Aquino, seawater. Freshwater daw, sabi ni Mika Venturanza. And Ariana Jania Francisco, groundwater. Ramil Louis, freshwater. At iba-iba ang sagot natin. Let us check your answer. Great for learners. If your answer is fresh water, you are correct. So this picture refer to a fresh water. So sa mga sumagot ng fresh water, tama ang inyong sagot. Very good. Magaling. So now let us have our picture number 2. This is our picture number 2. Is this a fresh water, a seawater, or a groundwater? So write your comment or write your answer to our comment section. Name it. The picture number 2. Ay, mali po ako. Okay lang. Walang problema kung mali. No problem. Baka nalalabuan lang din sa picture kaya okay lang yan. Ang importante ay nagpa-participate tayo sa ating discussion. Great for learners. Sabi ni Rafael, seawater, ni Lay, seawater, Fiona, Catherine, Ariana, Ramil, Mika, Kyle, CJ, Williperta, Lovely, Nila Ruth, seawater daw. Let us check if seawater is correct. Ganito ang sagot ni Nigel, ni Ariana, Shane Desada, and Ariana, Jania Francisco, ang daming Ariana ha, at ni Kyle Mirasol, Mika, and Reynaldo Mariano. If your answer is seawater, you are correct. Very good. Ang gagaling. Ayun ha, tama na lahat. John Reniel Calano, you are correct. Okay, now let us have picture number 3. Name it. Is it fresh water, seawater, or groundwater? Salt water, sabi ni Ramil Louis. That is correct. Yay, tama po ako. Ang saya-saya ni Reynaldo. Happy Monday, Reynaldo. Ayan. So, is your answer groundwater, sabi ni Sid? Ganyan din ang sagot nila Levinis, groundwater, nila Ramil Louis, Reynaldo Mariano, nila Justin de la Cruz, Mika, Lovely, Eunice, Nigel, Ariana, and Fiona, and Jessica, and CJ, and Sid, Lovely, and Fiona. If your answer is groundwater, you are correct. 2 thumbs up. Very good. Yan, Ashley, that is correct. Kian, Justin, Sian, and Sid, you are all correct. Now let's have another one. Picture number 4. Name it. Is it fresh water, seawater, or groundwater? Type your answer and code your answer to our comment section. Let us have your answer. Okay, you are napaka-happy talaga ng Monday ni ni Reynaldo Mariano. Thank you Thank you for spending your happy Monday with ETUlay, of course. Yan, groundwater po. Fresh water daw. Sabi naman ni Eunice, fresh water. Alexander Banaga from Kalandapayan Integrated School, now and then. Ayan. Fiona Oriola, freshwater. Nigel, Aliyah, freshwater. Vian, freshwater. CJ, Rafael, Fiona, Lovely, Jessica, Ashley, Kian, and Kyle. If your answer is yan, freshwater, very good. You are all correct. 2 thumbs up. Tayo doon. Carl Hong, that is correct. Catherine Casillion, you are correct. Christopher Perecho, you are all correct. So, sa lahat ng mga sumagot ng freshwater, very good. Now, let's have another one. Let us have, that's the last name it challenge na pala. So, now let us have the discussion, mga Great for Learners. Makinig mabuti, manood tayo mabuti dyan para sigurado namang matututunan natin mabuti ang ating discussion this afternoon. So, we will be discussing the sources and kinds of water. Eric Orejudos from San Francisco Sagin Integrated School, si Micaela R. Orejudos. Magandang hapon. Okay. Sabi ni Hazel, ligaya. Yay, I like this. Talaga ba? Okay, Jessica. So let us start. Water comes from different sources. So, sabi nga natin kanina, di ba? Water can be from ground. It can be a seawater. It can be a fresh water. So water comes from different sources. May iba't ibang pinanggagalingan ang tubig. Ayan. So, hello Ashley Butter Arroyo, sabi ni Reynaldo, nakaka-excite po. Okay, thank you at lagi kayo na-excite for our DepEd online tutorial. Okay, now, there are open water sources and there are closed water sources. So, merong bukas
at meron namang sarado. So depende. If there will be a groundwater source, so malamang sarado yan kasi 'di ba yung binabaonan na parang yung kung meron tayong mga poso, alam niyo 'yun? 'Di ba sa ilalim ng lupa nang gagaling 'yon? Pag meron tayong let's say jetmatic sa bahay, may binabaon din doon para magkaroon humihigop siya ng tubig mula sa ilalim ng lupa and then para makapag-supply sa mga tahanan natin. So, may iba't ibang pinanggagalingan ang ating mga tubig. It can also come from a small body of water or a big body of water. Kapag sinabing small body of water, it can be yung mga lawa or mga lake or yung mga river natin or yung ilog or pwede naman din mga big body of water like yung mga karagatan, like the ocean, the dagat, the sea, ganon. So may mga iba't ibang pinanggagalingan din. So sobrang, ayan, talaga mag-learn. Ayan. Jillian Castro, Jessica Lugo, and Ramil Loy, yan, that is correct. Watching from Bliss Elementary School si Jillian Castro. Magandang hapon. Okay. Now, it can also come from clouds as rain. So, pwede rin, di ba, napag-aralan ba natin yung evaporation, di ba? So, from yung mga tubig sa karagatan, pag matindi sikit ng araw, nag-evaporate yan na pupunta sa ating kalangitan at nag-form ng clouds. And then from there, pag nabuo yung clouds, pag kumaga bumigat na siya, dumami na yung mga naipon, ito naman ang nagkakos ng ating rain. At kahit pa paano, yun din ang ating nagiging source of water. Okay. So, ayan. Ayan ang ating picture ng ating tubig. Ayan. Magandang hapon, Raven Manglo from Mamatid Elementary School, grade 4, NIPA. Okay, now let us continue. Ang ganda, no? Ang ganda ng tubig. Ang sarap, lalo sa maita panahon ngayon, no? Ang sarap pambasdan. Kahit na wala tayo doon sa picture ngayon, pag nakikita mo yung picture na yun, parang, wow, refreshing, di ba? Ang sarap maligo, ang sarap mag-swimming. Pero, dahil bawal pang lumabas, at bawal pa yung mga get-together, magtyaga muna tayo sa ating mga batya sa ating bahay. Pero wag din mag-aksaya ng tubig dahil, syempre summer ngayon, so medyo mahirap talaga yung tubig din natin. Ayan, sabi ni Jillian Castro, ang ganda po. Oo, nakaka-refresh, no? Timothy Joseph Martinez, magandang hapon. And Kelsey Bal and CNCN, magandang hapon. Angel Jaire, feeling ko magsiswimming. Ay, nice. Nice, Hazel. Nakatira pala sila sa dagat. Pero mag-ingat, Hazel, bawal, wag tayo maliligo ng walang kasama mga adults. Yan. Ariana Vela po watching from Bliss Elementary School. Ayan. Okay, let us continue. So, letter A, ang mga pinagmumulan natin, letter A, pwedeng seawater. Sabi nga natin kanina, ito yung mga karagatan. Pwedeng fresh water, ito yung mga galing sa kabundukan. Or groundwater, ito naman yung mga sibol. Okay? So, ano yung pagkakaiba nila? Sabi nga natin, seawater, ito yung parang salt water natin na talagang galing sa karagatan, galing sa dagat. From the term itself or from the word itself, sea, kaya siya naging seawater. Yung fresh water naman natin, galing to sa mga kabundukan, yung mga galing sa falls, galing sa mga ilog, galing sa yung mga gripo na tuloy-tuloy na pinanggagalingan niyang source is yung mga bundok natin, that is what we call fresh water. Yung groundwater naman, yung laging nandito naman, yung nanggagaling naman sa ilalim ng lupa. Sabi ko nga yung mga sibol, katulad kung may poso tayo, that is example of a groundwater. Kanina po nag-swimming kami. Nagkwentuhan na kayo dyan oy, mga students kong grade 4 learners, huwag magkwentuhan sa comment section makinig muna kay Shooter of Hill. Hindi, joke lang. Okay lang. Okay lang yun, multitasking tayo. Para nag-enjoy kayo habang nakikinig kay Shooter of Hill. Tumawin in North Central School si Jessica Lugo from Isabela. Yan. Okay, Ariana, waters down. Let us identify each one by one. Ang seawater daw is salty. Okay? So, sabi ko kanina, maalat talaga yung seawater. Kapag naligo kayo sa dagat, tapos sinabi niyo na, ano ba yan? Ang alat-alat naman ng tubig. Kasi nasa dagat kayo. Ang corny ng joke ni Tutor Abhil, no? Pero kasi yun yun. So, kaya siya maalat yung tubig dahil nasa dagat kayo. And that is a seawater. Okay? So, it contains plenty of salt. And then, it is found in the seas and oceans. So, sabi ko nga kanina, nakita siya sa dagat at mga karagatan natin. And seawater is also called the hard water. Okay. So, now, let's have another one. How about the fresh water? Okay. Fresh water is also called the surface water. So, kanina, kay salt water, kay seawater, tawag daw sa kanya hard water.
Dito naman kay fresh water, it is also called as surface water. Okay, next. This is found in an open but small bodies of water like rivers, lakes, creeks, and ponds. So sabi ko nga kanina, yung mga nakikita natin sa lawa, sa mga ilog, sa mga falls, sa mga ponds or yung palaisda, parang palaisdaan or mga tag-uling or yung kanal natin, those are the what we call the fresh water ha. Pero not all fresh water ay pwedeng inumin. Tandaan nyo ha, hindi lahat ng mga tubig ay pwedeng inumin. So, careful din tayo sa pag-inom, lalo na kung naliligo tayo sa ilog. Tamang mukhang malinis yung ilog natin, hindi rin dapat pwedeng iinumin yung ilog natin kasi nga, syempre may mga ano yan eh, tamang that is a flowing water pero may mga bad bacteria na rin siya nakakasama, especially kapag talagang alam mo yon yung tipong nai-stuck din yung tubig sa isang area lang. So, pero kapag mga flowing water yan, medyo mas okay yan. Pero hangga't maaari, wag din iinom ng tubig sa kahit saan, sa dagat, sa mga ilog, sa mga lawa dahil hindi rin naman siya safe talagang inumin. Yun. Shutraville, saan po ba kayo nakatira? Hello Hazel, nakatira ako sa Bataan. Okay. Now, in cold countries, it is also comes from snow, icebergs, and glaciers. And when melts, it runs off into surface water. Okay? No? So, sa mga ibang mga bansa na merong mga snow at merong mga nagyayelong bansa at sobrang lamig, yun daw, napanggagalingan daw natin yung mga fresh water natin mula doon sa mga snow nga, mula doon sa mga icebergs at yung mga glaciers na kapag natunaw na, ito ay nagiging surface water na din. Ayan. So, kung may mga grade 4 learners ang kausap ngayon, nakapunta na sa ibang bansa, na nakapagpasko na doon at na-experience ng snow, maiintindihan yung mabuti ito. Okay? Pero sa atin naman, pwede nating i-example dito siguro yung mga ulan na talaga na fresh water na siya na kasi pag umulan, di ba dumidiretso pa rin naman sa mga ilog yan, doon sa kalupaan, sa kapatagan natin. And then from there, nagiging fresh water pa rin siya in a way. Ayun. Wow, maganda yon. Hindi pa ako nakapunta. Okay, yes. O minsan pasyal kayo pag pwede na ang lumabas ang bata. And then last but not the least on our type or sources of water is what we call the groundwater. It is found beneath the earth surface. So makikita natin siya sa ilalim ng ating lupa. Sabi nga kanina, 'di ba? Ito yung pwedeng mga bukal, pwedeng mga balon or pwedeng mga poso. Ayan, pa-shoutout po mga pupils ko who are watching from Dagat-Dagata Elementary School SDO Nabotas. Magandang hapon po sa lahat ng mga mag-aaral ni Ma'am Jessie Santos. Good afternoon po. Ayan. Salamat sa pagtutok at salamat sa pag-promote Ma'am Santos sa ating DepEd Online tutorial. Okay, it comes from water that seeps in the ground. So sabi ko nga kanina, iba yung kinukuha natin sa ilalim ng tubig. So for example, may mga jetmatic tayo sa bahay nang gagaling sa ilalim ng lupa, yung tubig na yon sinisip-sip pataas, tapos napupunta sa jetmatic, tapos yun ang nafi-filter at yun ang napupuntang nagiging supply natin ng tubig sa ating mga tahanan. Jerome Blake Arcinias watching from Dr. Jose P. Rizal Elementary School, Dasmariñas City, Cavite. Magandang hapon. Ariana Shane Lesada, pa-shoutout daw. Magandang hapon. And of course, this accumulates in the underground layer called the water table. Diba? Kung natatandaan niyo na isa sa mga pinag-aralan natin last time ay yung ating yung sa layer ng ating soil, 'di ba sa pinakailalim ng atin ay may makikitang tubig. Ayun, kaya naman it is sabi nga accumulates in the underground layer what we call the water table. And groundwater is the safe source of water. So yun daw, groundwater ang pinaka-safe source. Siguro nga kasi dahil hindi siya nagagalaw pa sa pinakailalim, masasabi mong malinis talaga ang tubig na iyon. Watching from Bliss Elementary School si Jillian Alcos Reza Castro and sa advisor ni Cleo Fresha Ponsalan si Sir Russell. Magandang hapon. And Phoebe T from Commonwealth Elementary School. Okay, let us identify the uses of water. Letter A. Fresh water is used for, number 1, cleaning, washing, bathing, preparing food, and other household uses. So, mapapansin niyo yung mga ginagamit natin na panglinis,
panghugas ng plato, paliligo, pag-aayos sa mga paglinis sa mga pagkain at sa mga paglinis sa mga ating mga bahay. We call that the fresh water. Good afternoon, Arian May Zacarias from Sorsogon East Central School and Maria Lourdes Somera Bautista from Baliwag, Bulacan, Luis Gensuel Bautista, and sila Jennifer, yun nga, Jennifer Navella from Bliss Elementary School, and Timothy Joseph Martinez and May Garcia Monterola. So let us continue, mga great for learners. It sustains plant and animal life. So ito rin yung ginagamit natin sa pagdidilig ng ating mga halaman at pinapainom natin sa ating mga hayop. Okay? Josh Lacre from Tuktukan Elementary School. Magandang hapon. It is also used to water plants. It is given to animals to drink. So without water, animals and people will die of thirst. So kapag wala tayong tubig, automatic mamamatay tayo dahil sa uhaw. Okay, tatandaan natin yan. Kaya especially, di ba, pag itong mga medyo summer feels tayo ngayon dito sa ating bansa, summer season tayo ngayon dito sa Pilipinas, kailangan uminom tayo ng maraming tubig, di ba? And from time to time, hindi yung tututo ka sa electric fan. Kasi, hindi ka rin naman mama-hydrate nun dahil hindi naman nalagyan ng tubig ang iyong katawan. So, make sure na iinom tayo ng maraming tubig, especially kapag mga ganitong panahon. Good afternoon from Alitagtag, Batangas, Alitagtag Central School ACS, si Lay Venice Aquino. And, ayun, nabati na natin sila. Okay, now, let's have another one. Another uses of water, fresh water in rivers, lakes, and springs is used for recreation. So, one can go swimming or boating in these places. So, nakakapag-enjoy tayo kapag may mga fresh water like yung rivers, yung lakes, yung springs. Pag pumunta tayo sa ilog, ligo tayo, tapos nakaka-enjoy, nakaka-relax, di ba? And then kapag pumunta tayo sa mga lawa, pwede tayo mag-boating. Kapag meron silang boating, nakaka-relax, nakaka-enjoy. Ayun. So sabi ni Jennifer, uminom po ng 8 basong tubig. That is correct. Ha? Pwede tayo uminom ng 8 basong tubig. At kung maaari, uminom talaga tayo kasi yun ang ating kailangan for the whole day ng ating katawan. Okay, let us continue. Clean rivers and lakes are also a rich source of shrimps, crabs, and shellfish. So, yung mga ating mga what do you call this? Mga lawa, mga ilog natin ay maganda ring pinagmumula ng ating pagkain. So, nagbibigay din sa atin ng ating pagkain. Kaya naman, siguradong isa ito sa mga halaga ng ng malilinis na lawa at ng ilog. Kaya naman bilang mga grade 4 learners, siguraduhin natin na hindi na tayo dadagdag sa pagkakalat sa ating paligid. Baka sabihin nyo, tutor, wala naman kaming ilog sa kalawa sa paligid namin ba't naman kami makaka-apekto doon? Kasi kahit magkalat ka sa paligid mo lang, sa lupa lang, at ito ay mga hindi nabubulok. So, ang tendency kapag nagbaha sa inyo, kapag hindi natapon ng maayos, hindi tayo naghiwa-hiwalay ng mga basura, itong mga hindi nabubulok na basura na ito ay pupunta rin at lalangoy din yan papunta sa ating mga ilog, mga lawa, mga dagat, and tendency, sira na rin yung mga anyong tubig natin, di ba? Watching from Molino, Bacoor, Cavite, shout out naman po sa lahat ng teachers at mga momshies ng grade 2 Del Pilar at grade 4 Aguinaldo Molino Elementary School. Si Tessie Indon. Magandang hapon po. Ayan. And of course, another use of water is rivers and lakes like seawater can serve as routes of transportation for boats like ferry boats in Pasig River. So nagagamit din itong mga anyong tubig natin na to bilang mode of or ruta ng ating mga sasakyan. So ito yung mga tinatawag na magta-travel ka ba by air, by land, or by sea or by water. So ito yung mga yan. So katulad sa Pasig River, meron tayong mga tinatawag na ferry boats. Sa Bataan din, meron din tayong tinatawag na ferry boats. Kami meron ditong Mount Samat Ferry na nagdudugtong from Manila going to Bataan. Ayan. Okay. And then fresh water and groundwater may also be used in farms for irrigation and livestock watering and in factories. So that is correct, no? So itong mga tubig natin na ito nagagamit dito sa pagpapatubig sa ating mga bukid kung saan makapagbigay ng mas maganda at mas malusog na mga palay at mga kinakain natin sa pang-araw-araw. Ayun. Si Rikit Alejandria from QGMM NHS Candoni. Magandang hapon.
Another use of water, mga great for learners, seawater is the habitat of our marine aquatic plants and animals. So isa sa mga isa sa mga what you call this? Mga tahanan o nagiging tahanan ng mga marine aquatic plants and animals natin, of course, ang ating karagatan. Kaya naman dapat ay wag nating sisirain ito. Ayon. Okay, now let's have our evaluation. Mga great for learners, mag-type at i-comment ang inyong mga sagot sa ating comment section. Ready? Yun, ready na? Very good. Our direction is, read the following questions carefully. Write true if the statement is correct and false if not. Type your answer in the comment box. Okay, so bago ang lahat, batiin daw natin ng happy birthday ang kapatid ni... Hindi ko na nakita. Yun, nawala na siya. Okay, let us continue. Fresh water is also called hard water. Born ready daw sila Angel Jaire at sila Jillian Alcoreza Castro. Is it true or false? Is it yes or no? True or false? Write your answer in our comment section. Watching from Palasinan Elementary School, STO Cabiao Annex, grade 4 Mabini, si Sigi Kylie. Hello, magandang hapon. So may mga sagot na rito, true, false, true, false. Hello po, false, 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 true, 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 true. Let us check your answer. If your answer is correct, fresh water is also called hard water. The answer is false. Okay. Kyle, you are correct. Si Mark Riporada, you are correct. Tama yung mga sumagot ng false, you are correct. Bakit? Ang tinatawag nating hard water, ito yung mga sea water. Okay Sea water ang tinatawag nating hard water. Ang fresh water, hindi siya ang hard water natin. Kyle Mirasol, you are correct. Mark, you are correct. Sabi nila, true po, nakinig po ako kanina, sir. Opo, seawater po ang sinabi natin na hard water. So, ang tanong kasi dyan, fresh water is also called hard water. So, false po ang sagot. Carl Hong, you are correct. Okay, let us continue. Question number 2. Groundwater is a safe source of water. Shout out Juan Miguel Araw and Micaela Beatriz Araw from Subic. Magandang hapon. Yan, pinapa-shoutout kayo ni siguro si Kuya Michael to or Daddy Michael Brian Araw. Magandang hapon po. Okay, let us check your answer. Is it true or false? True. Fiona, Kian, Russell, si Sid, si Kyle. Si Sir Russell. Hello po, good afternoon. Nanonood Sir Russell, ang advisor, ang teacher ng, nakalimutan ko anong school kanina, no? Sila Joanna, true. Sila Ramiel, Jennifer, Fiona, Ruth, Senato, Mika, Kyle. The answer is true. May, Fiona, Timothy, Vian, Jennifer, ayan. So let us check your answer. If your answer is true, you are correct. Sabi natin kanina, groundwater is a safe source of water. That is true. Dahil nga basically, di ba? Dahil ito yung nasa pinakailalim. Ito yung talaga alam mo yung hindi pa siya na nagagalaw. Possible na wala pa tong masyadong bacteria at most probably puro minerals and vitamins ang minerals, may vitamins pa. May minerals ang mga kasama pa ito kasi nga nasa ilalim pa siya ng tubig. Ayun. Yay, tama po ako. Yay! Sabi ni Rachel Michelet. Let us continue. Let's have another question. Question number 3. Seawater can be used as routes for transportation for boats. Seawater can be used as routes for transportation for boats. Is it true or false? Ay, mali po ako. Okay lang, Reynald. True daw, sabi ni Kyle. Let us check your answer. Joanna, true. True din si Sid. Nigel, true. Russell, Sister Russell, true. Aliyah, true. Timothy, true. Sila Vian, sila Mariel, Angel, Sian, Fiona, Ruth, Lovely, Cassandra, Senato, false. Ayan. Mark, true. Sila Sid, true. Sila Ruth, true. Let us check your answer. Jairus. That is true. Your answer is true. You are all correct. Angelica pa lang ang pangalan ni Joanna. Sorry po. Ayan. Okay, that is true.
Dahil ginagamit nga natin ang mga karagatan or ang ating mga dagat bilang isang ruta ng transportasyon. Di ba? Kalbawa, pupunta ka sa ibang bansa or pupunta ka sa well, ngayon kasi pag ibang bansa usually laging by air, eroplano. Pero minsan ngayon pag sa Pilipinas dahil tayo ay binubuo ng 7,107 islands, minsan mula Luzon papunta sa Visayas kapag walang nagdudugtong ng mga tulay o mga lupa, ginagamit natin na means of transportation, mga barko o mga roro boat, right? At dumadaan ito of course sa ating mga sea water. Ayan, 2 points na daw yung iba. Very good. Congratulations. Question number 4. The different kinds of water are seawater, freshwater, rainwater, and groundwater. Okay, let us check your answers. Write your answer in our comment section. Watching from Asinan Elementary School, Olongapo City, si Jairus. Magandang hapon. Ayan. Let us check lang po Okay. So your answer is false, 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 false. Daming false. Sila Jillian, tapos si Angel. Is it true? Yeah. May patanong. False po pala. Wow. Okay, let us check your answer, mga grade 4 learners. That is false. Bakit? Anong mali dyan sa ating katanungan, grade 4 learners? False, false. Bakit kaya siya false? It is false because there are only 3 kinds of water that we discussed this afternoon. Wala doon yung tinatawag nating rainwater. The only 3 kinds that we discussed is the seawater, freshwater, and groundwater. You are correct, Russell, Hazel, Kyle, ganun din sila Sid, sila Sian, at sila Fiona, what do we call this one? Angel, and si Ravery, Teacher Michelle Yumol, magandang hapon, Nigel, Ariana, sila Ruth, sila Hazel, kasama yung kasi. Pero pinilit ni Hazel. Okay, so that is false. Let us have another question, mga grade 4 learners. Seawater is also called the surface water. Seawater is also called surface water. Is it true or false? So, umabol pa ng mga paliwanag sila Mariel Bautista, no rainwater, Arian May Zacarias, false. Sila Ravery, false daw. Yan. Mark, may sagot na siya, false. Si Sir Russell, false. Chilian, true. Sila Mark, false. Sila Phoebe T, true. John Paulo Lacas, true. Ruth, true. Vian, false. Sila Justin De La Cruz, true. Sila Vian, Fiona, Jillian, Kyle, false. Nigel, false. Si Lovely, false. Ravery, false. Let us check your answer if you are correct. Okay, let's do this one. Okay, that is false. Bakit? Bakit po kaya false, grade 4 learners? It is false dahil ang tinatawag na surface water ang fresh water. Ang fresh water is also called as surface water, while the seawater is what we call the hard water. Yan, tama si Nigel sa kanyang paliwanag. Tama, Sir Russell po. Ayan. Okay, now. Well, another evaluation, study the pictures below. Describe how water is used in each picture. Use the words for watering plants, washing clothes, drinking, swimming, habitat of fishes. Type your comment or type your answer in our comment box. 4/5, sila Fiona. Lahat ng mga nakatama ng perfect score, you are correct. Very good. Number 1, what is this? For watering plants, washing clothes, drinking, swimming, or habitat of fishes. Let us check. Lumipat kasi ka. Number 1, washing clothes daw, sabi ni Phoebe T. Ganyan din ang sagot nila, Sid. Let us check your answer. Senato, washing. Nigel, washing. John Paulo, washing clothes. If your answer is washing clothes, you are correct. Let's have another one.
How about this one? What activity do you see in our picture? Mark Edward Washington. Sir Mark, Sir Mel, hello, magandang hapon. What activity do you see in our picture? Swimming, sabi ni Jillian, Jamila, swimming, Mika, Aliyah, Kyle, you're correct. That is correct, swimming. Now let's have another picture. What is this picture? For watering plants, washing clothes, drinking, swimming, or habitat of fishes? Let us check our answer. This will be our last evaluation for this afternoon, mga grade 4 learners. Habitat of fishes daw, sabi ni Phoebe T. Yan. Let us check your answer. If your answer is habitat of fishes, you are correct. Very good. Nigel, you are correct. Tama rin ang mga sagot ng iba pang humabol. Fiona, Aliyah, you are correct. Carl Hong Hong, you are correct. Let's have another. How about this one? Ramiel Louie, Kit, you are correct. Jerome Blake Arcinius, you are correct. Vian, you are correct. Tama po ako, sabi ni Joanna. Okay, Jennifer, that's correct. Joris. Phoebe T, drinking daw ang kanyang sagot. John Paulo, Carl Hong Hong, Rafael, Jajay, Ruth, Hazel, Nigel, Kyle, and Ruth. If your answer is drinking, you are also correct. Let's have another one. What is this? What do you see in our picture? Is it for watering plants, washing clothes, drinking, swimming, or habitat of fishes? Okay, umabot pa na sagot ng number 4. Watering plants ang sabi nila, Rafael, sila Nigel, watering, Josh, watering, Joby, watering, Phoebe T, Jennifer, Sian, Cassandra, Hazel, Lovely, Senato, Janelle, Reynaldo. You are all correct. Very good. Okay, now that ends our lesson for this afternoon, mga grade 4 learners. Let us just congratulate our terrific cutie of the week, si Martin Angel Dave Presa from Gamo Central School, SDO Isabela. Congratulations, Martin Angel. And of course, if you want to be the feature as our ETUlay Cutie of the Week for Science 4, be a terrific learner here on ETUlay. So send your video or picture while watching ETUlay with your name and name of your school. Send it on the following accounts: www.facebook.com Ma'am Cherry La Peña and teachercherrylapena@gmail.com. So again, this will be your Science Thinkers, the DepEd Online Tutorial ETUlay Science Teachers or Science Tutors. So ayan, makikita nyo sila. At ako po ay sub ngayong araw na ito. So do not forget to follow and like and share our DepEd Facebook pages, DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines, DepEd TV, and DepEd Tayo. And do not forget to subscribe our official YouTube channel, DepEd Philippines Educational Technology Unit, and DepEd TV Official. So muli po, ako ang inyong tutor of Hill. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Standby lang tayo sa ating Science 5. Maraming salamat sa pakikisama sa akin ngayong hapon. Happy Monday everyone, at huwag kalimutan uminom parate ng tubig para sigurado may source tayo ng tubig ng ating katawan. Bye-bye! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!